Pinoy Bus Driver TV. Kumain, may kabusot. Arangkalan mo tayo. Saan yung isang talaga? Baka lumampas. Bababa ka rin na dito si Bart. Magkatabi na kayo ni Madam. Ulit tao magaw. Naog si Madam sa daraga. Kulay. Ubos na pala ngayon. Ubos man. Alas 2. Kaya hapon. Tanok na tayo may kabusot.
Kainit ang kasada. Luway-luway lang tayo. Pag-ilit niya ang gulong yan. Lalo pag di interior. Sabog yan. Oo. Pag-ilit ang kasada. Kaya ang gulong natin. Pag-ilit yan, pagpaspas ka. Kasi mas malakas ka mapreno pag makakita ko eh. Kaya siya ka masasabugan. Dapat puro ang makulin, puro maluwag ito ang daan. Depende niya sa sitwasyon ng panahon.
ka. Manok-manok pa busod. Tutok yung init ng araw, kaya kakamanok-manok. Sige tayo. Oo. Poging takbo. Sinabi mo na bundok na daan pag walang bababa ng talaga. Ha? Sinabi mo sa bundok na daan pag walang bababa ng talaga. Doon sa taas. Ha? Doon sa taas. Hindi ka makakadaan doon? Hindi pa ako nakadaan dyan. Yan sa taas bundok. Sabi ito gabi, kadalasang gabi. Yan ang uno dyan, ikaw. Partner. Kaya pala. Tanong ko sa'yo kaya. Wala ka talaga doon ka. Dati, parang kami lao. Yung nagpandini pa tapos nagbiyahe. Parang kami lao dito. Hindi na ako nuwili kasi galing matlog siya. Doktor. Nilaro yung daga kaya nga. Ano eh?
siya. Tapos hindi na siya makabalik. Kasi hindi na mapasok ang atras. Finising ako. Eh, nakabalik na kami. Hindi na niya alam ang ano na yun. Parang level 2, no? Siya, tinanong ako siya.
jam set. Bang Pilar. Tawid ng Paspati. Luso Pilar. Sebab hari ini baru habis dia. Ya bahaya sih dia habis dia. Ano ba kayong supro? Nag-try. Ba, lagi ito. Yan ang masalubong mo sa gabi, patay. Gala nila. Araw ng magkupras. Araw ng magtanim. Tulong sa magulang. One way ticket. Ginagawa ang kalsada. Dami palang pasahero dito. Puno-puno yung mga jeep. Hapon na eh. Kaya na eh. Oo.
Makati. Ayun, basta medyo maluwag. Ah. Magandang maintenance sa sala rito. Taga rito, ano, Huwag kang sira, baka ginagawa na. Hindi ba? Huwag punta sa atin, hindi pa ginagawa. ano bayad? Ano bayad sa election? Huwag sila na yun. Ito, ano ang bayad ito? Dislog. Northbound. Stop. Go, Leo. Philip Leo. Saan naka-go? Saan ka nag-go? Papunta dito eh. Tingin na sticker eh. Subscriber ko dito. Tingin na sticker eh. Alam mo ba yung kainan natin dito? Buset, Ha? alam mo yung kainan natin dito natin? Ay, Dito na sito. Pero sige ko ah. Di ba nag-aabang ah?
Okay, go. Oh. Salamat. Thank you. Yeah. Yes, hindi ko Philip Mayo. Jamie, go! Ay, ingat. Oh, salamat!
Makita mo yung entrada ng Diba, dahil sa Kalmalik, sa kaliwa tagpas ka pa. Pag makita mo na yung entrada ng papasok ng sentro ng Kalmalik, kakanan ka dyan. Pag bumalik ka dito, kanan ka dyan ka dadaan sa bundok. Pwede ka dito lumusot. Kasi may kasadang sanga doon. Pag bumalik ka, sa kanan ka rin sa bridge, huwag kang kumaliwa. Kasi kung sukdan mo yun, dito ka babagsak. Oo, dito ka babagsak. Doon yung pupunta eh. Ayan. Palapit na tayo sa mountain ng Dalagang Magayon.
Chris, 55. Sa Daraga mo ngayon. Sa Sisag, Palusong. Oh. Ano? Ano? Hindi? Marami dito? Yan, salamat ha. Ha? Sigsag din doon. Parang Red Del Baguio. Hindi na kabila eh. Sa kabila yun eh. Oh, talaga. Talaga. Talaga dyan. Talaga na ba to? Nain ng shell. Dapat ada sa aray ko. Saan ba ang shell? No, shell. Hindi na makapamarong kasi masikip. Wala na iba dyan? Sige, basta libre. Wala na ibang dalaga? Libre na po pa. Problema. Madami ko po rin. Pamakain. Saan ka? Dalaga. Dalaga ka rin? Yan, simbahan daw yan. Oo, saan simbahan yan? Simbahan ng Albay. Uy, huwag ka bumaba.
dito. Ha? Ganyan yan siya. Pag loka-loka.